adventure time. So, ngayong araw na to, subukan natin tong Nature Spring apple flavored water drink. So, kung nakikita nyo na clear siya, wala siyang kulay, katulad ng mga apple juice dyan, katulad ng Zesto, may kulay. So, tikman na natin. Ngayon ko lang ito titikman, guys. So, ito guys. Lasang-lasa siyang apple. Siyempre nga, diba, apple flavored. Medyo maasim-asim siya. At masarap. Subukan nyo to, guys. Yeah, Nature Spring. So, makikita lang to sa SM Malls, Ayala Malls, grocery, sa palengke. So, ito nabili ko to dito sa Olongapo. Sa halagang, hindi ko lang sure, nasa 40 or 30 or above siya. But, mura siya, mura. Nabili ko to sa Olongapo sa excuse me po. So, yan guys. So, yan nga, sinasabi ko. Nabili ko siya dito sa Olongapo sa Golden Kings. So, malapit siya sa sakay ng brown. Brown na jeep. So, yeah. Masarap siya. So, gusto ko pa. Ba't ko kinakain yung buhok ko?